back to our vlog! For today's video, mag-unbox tayo ng cellphone. Wow! I-unbox natin ang Samsunggalaxy S21 FE 5G. 3 years na kasi yung old phone ko, so deserve ko naman ng bagong cellphone. So kaya, kumuha kami ng bagong cellphone kasi malapit na din ang anniversary namin. Anniversary gift na namin ito sa akin. Tara, i-unbox na natin. Dito ko siya binili sa The Mobile Shop. Tara, open na natin. Ganito yung itsura ng box niya ng Samsung S21. Ito sa front, sa side, and this. Open na natin. Charan! I'm so excited for my new phone. Oh, color black or gray? Kasama sa box ang what's this? The charger, the wire charger. Wire lang, wala na siya ngayong wall charger. So kailangan mong bumili. And then the manual. And bumili na din ako ng screen protector para protektado ang screen, para hindi magasgas. And then the wall charger, bumili na din. Okay. Kasi wala na siyang accessories na kasama. Matalino na sila kasi ngayon. Sabi nung tindero dun sa mobile shop, mas maganda daw yung camera nito ngayon kaysa sa old phone ko. Kasi syempre, latest model. Oh no, S22 na pala yung latest model ngayon. Nirelease nila to ng January 2022. Compare sa old cellphone ko na Samsung S10. So, start na natin. Tanggalin natin yung plastic. Gamitin ko kaya ito ng may plastic. Ayan na. Ay, wala pa ng SIM card. Tanggalin ko muna yung SIM card ko sa lumang phone. Ayaw mamatay. Ilagay muna natin ang SIM card. Para ma-set up. Oh, mas maliit pala ngayon ang lagayan ng SIM card.
Ganun. First time ko guys magse-set up ng cellphone. Kasi usually si Ian ang gumagawa nito. Kaso may delivery siya ng pizza ngayon. Open natin. Charan! Ready to use na yung phone ko. That's it for today's guys. Thanks for watching my unboxing. Bye. Please like, share, and subscribe. Bye.